and gentlemen, welcome to my YouTube channel! And today's video, abay meron na naman po tayong pinuntahan. Ngayon po ay nandito tayo sa may Manawag, Pangasinan. To be specific po, dito po sa barangay Chong Street. O, diba? And of course, tulad ng dati, meron na naman po tayong igigess. Oo. At napakaswerte na naman po natin, lalo na po yung abang lingkod dahil makakasama po natin siya. Actually, busy po siya ngayon sa ginagawa nilang free haircut session. Kaya naman, humingi lang tayo ng konting sandali para naman makapanayam natin siya ng bonggang-bongga. Kaya naman, hindi ko na patatagalin pa mga kaibigan at gogora na tayo, ha? Yung aking guest nga pala, ipapakilala ko na lang po doon, ha? So, tara. Tara. Ay, hindi ka pala. Sunod, halika na. Samahan mo ako ng bonggang-bongga. Ayan. At nandito na tayo ngayon sa poster ni Sir. Ito po ang ginaganap niya ngayon. Dental Mission, libreng gupit para sa Manawagueños. At kasama natin, ito yung mga kausap natin, si Honorable Norman Paul Mapili Yaranon at ng King Rich and Friends. O, diba? So, mga kaibigan, nandito ba siya? Ito siya. Hello. Hello, ayan, Hello. sir. Okay, good morning, sir. Kamusta? Sa naman po kayo? Good Kamusta morning. niyo muna sila? Good morning po sa inyong lahat. Pasensya na medyo po yan. Oo nga. So, may pinuntahan pa kami kagabi. True. Ayan. Anyway, ladies and gentlemen, ang ating guest for today, walang iba kundi si Honorable Norman Paul Mapili Yaranon. Yeah. Siya po yun. Ako po yan. Ayan. Okay. Ngayon, sir, nasaan po tayo ngayon? Nandito tayo actually sa Chong Street, sa Barangay Poblacion. At actually, ito ang pang 26 na barangay out of 26. So, this is the last barangay na bibisitahin namin para dito sa aming mission ngayong araw na to. Ayan. Kailan niyo po in-start itong Dental Mission libreng gupit para sa Manawagueños? Ano pa lang to, since November, nag-start na po kaming umikot sa iba't ibang barangay para magbigay ng mission. Pero just a little bit background lang. Just a little bit. Diba? Just a little bit background. Ang mission namin to actually, matagal na rin namin ginagawa. Nagsimula kami sa isang simpleng mga gupit-gupitan lang, especially nung panahon ng GCQ at ECQ. So, kasi sarado lahat ng salon nun. So, merong mga mangilan-ngilan na mga kaibigan na pumupunta, kumakatok. So, yun ba naman hindi mo pagbibigyan dito? Correct. Ayan, habang sinasabi niyo pa mga ibang information, syempre ilakad niyo po kami. Sige. Andito yung eksena, natatakpan tayo ng tatlo. Nandito yung ginagawa namin actually. Ayan. So, Okay. ang ginagawa siya si Ivany, hairdresser din namin siya dun sa tsaka kasama ko rin yan, team ko yan sa styling. Ang ginagawa po niya ay hair treatment. Yan. So, instead po na magsira kami ng buhok, gagawin po namin healthy ang buhok ng mga tao po dito sa Manawag. So, ang ginagawa po niya, nag-apply po siya ng hair keratin treatment. Ayan, and, Ano po ito, libre? Libre po ito. Libre po. Wala po silang babayaran. Di ba? So, Yan, doon naman, ganun din ang ganun din po. Para ang cost nito sa salon, nasa at about 300 to 350. So, malaking katipiran din sa mga, especially sa kababaihan. Bongga, pag pumasya ka na ng Manawag Church, di ba hair good? Di ba? Ganun. Itong isang legendary na tagagupit dito sa Manawag. Legendary talaga. Oo, Ang pangalan naman is siya si Mami Iza. Yan, si Mami Iza Calzado? Yes! Ayan. Very famous to dito sa Manawag kasi pinupunta Umuwi ka ng naman, lahat. sir. Yan. So, ang ginagawa naman po niya ay gupit. So, actually, pwede po siya, gumugupit po siya ng lalaki, ganun din po sa babae. Ang kanyang ginagawa ngayon ay gupit ng babae. Libre din po to. Libre. Ginagawa naman po dito ay gupit naman po para sa kalalakihan. Ayan. As you can see, tatay, nandito si tatay. Actually, ito ang isa sa pinaka ultimate goal din ng aming mission sa libreng gupit, ang mabigyang serbisyo, lalo't higit ang mga senior citizens. We try to reach them out kasi sila ang pinakamahalaga sa amin ngayon dito sa mission na to, kasi rather than sila mag-travel pa all the way dito, barbero, kami na lang mismo ang lumalapit para sa kanila. Correct. Ayan, pwede ba natin makilala si sir, yung nagugupit? Ayan, si Jericho. Ayan, marami ding kaibigan tong si Jericho. Ayan, Jericho si Rosales in the house. Barber. Ayan. Magaling yan, magaling. Nakailan na kayo, sir? Nakailan na kayo? Mga 10 na rin siguro. 10 na. Ayan. Ito si Ma'am Isa Calzado. Nakailan na rin po kayo? 5 po. Ay, 5. Paramihan kayo, ha? Kung sino maraming kota,
siya ang panalo. Charot. Actually, bibisitahin pa natin mamaya yung isang site. Meron po kaming isa pang place Ayan, na oo. pupuntahan. Sana may oras tayo. So, Bibilisan natin. okay, ngayon naman, sir, after nitong libreng pagupitan, ano pa po yung kanina may nabasa ko, dental mission, what about that? Ang partner ko, si Doc Nimo De Vera naman. Andito ba siya? Andito po siya. Siya po mismo ang dentista. Go. Opo, so Pwede ba natin puntahan? siya po ang nagbubunot ng ngipin ng ating mga constituents. No? Constituents. At siya po ay talagang voluntarily na ginagawa din po ang pagbubunot sa mga ngipin ng mga taga-Manawag. So puntahan natin siya. Pero bago yun, meron ako napansin. Ito kausapin. Ay, halika. Ano ginawa nila sa book nila? Ito hair treatment po ito. Yan. Hair treatment po ang ginawa dito. So, Ayan. ibababad po siya ng 30 minutes. Actually, hair treatment po is just like conditioner. Pero in a sense na mas higher yung pagiging conditioner niya kasi with keratin siya. Kaya ba Keratin. sir, nagaganyan din kayo gumagawa? Yes, opo. Kaya pala kabisado. nyo Yes, eh. kasi negosyo ko po ito. May line din po akong negosyong ganito. Ayan, okay. Manong daan. Nasa kalsada po kasi kami. Oo, nasa kasada tayo. Mga kamusta naman po, ano po masasabi niyo po sa naging libreng treatment ni Sir Norman? What can you say? Gumanda lalo ako. Mamaya kapag gaganda, siyempre, Hindi pa man natatapos yun, may result na. hindi ka pa nababanlawan. Ito sa ate. Kamusta naman ang pakiramdam? Mainit-init ba? Oo. So, good luck and I'll see you later kung ano pong Thank resulta. you. Thank you. Ngayon ay dako naman tayo. Sige. And of course, ayan, nandito tayo ngayon sa Doc Nimo Dental Clinic. Ayan, sir. Ayan. Si Doc Nimo po actually ay matagal ko ng kapartner sa mission at nag-come up kami sa idea na to kasi yun nga po ang ultimate goal para lumapit na lang kami sa mga tao rather than yung tao lumapit sa amin. Kaya pala ang title niyan is libreng gupit at saka Dental dental mission. mission. So, ayan, sa asan po sila? Nandito po siya. kayo Actually, si nandito tayo sa clinic ni Doc Nimo De Vera. Doc Nimo. Puntahan natin ayan. siya. Doc Nimo, Finding Nemo. Storbohin natin. Let's find Nemo. Saan bang pasukan dito? Dito pa. Ayan. Actually, to yung ambush interview. Ay, wala. Ha? Nandito. Hello po. Ayan. Pinapaasan nyo kami. Finding Nemo talaga. Finding Nemo. Ayan. Good morning po. Ayan. Okay, nasa na po tayo? Nasa TV na po tayo. Good morning, Doc Nemo. Kamusta naman po? Okay naman. Ayan, nakailang na po kayo? Bunot. 30. Today, naka-30 na kayo? So ready 10 o'clock. Marami pa yan hanggang alas 12. Libre ba to? Opo, siyempre. Ay, libre. Service yung publiko para sa Manawag. Di ba? Lalo sa poblasyon ngayon. Actually, kami ni Consul na Norman Mapili noon, nalibot na namin ang 26 barangay. Ito na lang ang last namin na barangay. Okay, kindly wait your name to be called. Only patient is allowed to enter. O, paano ba yan? Hindi tayo pwede pumasok. So, sisilip na lang tayo sa bintana. Ayan. Hindi, okay lang. Hindi na kami papasok. Hindi na. Para makita yan. Pinapasok tayo. Paano ba yan? Lagi ko itong napapanood pag magkakasama kami. At minsan talaga naiisip ko, sabi ko, Doc, pag pagod ka na, ako na lang yata mag-inject. Sino po? Pwede naman. Sa susunod ko kasi pag sa second term natin. So, ilang taon na po kayo ginagawa itong... Bali, actually 3 terms na ako. 3 terms. Nag-graduate ako bilang konsyal. Ginagawa ko na dati to. Programa ko na to. Talagang gusto niya talaga nung bata pa kayo, gusto maging dentista para marami kayo matulungan, no? Na Lahat naman ng masakit ang pagpasok ngipin. dito, discounted lahat.
Oo, nga rin, narinig mo. Nakapasok tayo, discounted tayo. Hindi tayo taga Manawag. Charot. What is the purpose of your mission? Siyempre, makatulong sa ating kababayan, lalong-lalo na sa mga mahihirap, no? Mga kababayan. Kami lumalapit sa kami ni Norman Mapiliaranon, na lumalapit sa barangay para ipadama namin sa kanila na para may basihan sila na kami tapat na maglilingkod sa bayan. At saka syempre yung madama ng lahat yung pagmamahal namin sa kanila. At saka serbisyo na galing talaga sa puso. Maraming salamat po. May pahabol pa kayo. Sa lahat po ng kababayan, sa mga Managueños, sa lahat po ng Managueños, binabati ko kay lahat ng magandang umaga po. Sa lahat ng bisita sa klinik ko, located ng klinik ko dito po sa Chong Street, Barangay Poblacion, Manawag, Pangasinan. Thank you very much. Palakpakan po natin si Honorable Nemo. Finding Nemo, nahanap na natin si Doc Nemo. Ayan. Maraming din salamat din sa inyo pagpunta dito at napaunlakan nyo kami. Kung taga Manawag lang talaga ako, alam mo na yan, Doc. Mga aldan. Lapit-lapit eh. Papalipat na ako dito.